fair play ba? Way, amigo way. Way, amigo way. Di ka rin kung naanago na balaod na sula ka namang nahi maisad lokaon. Batan ba? Yes, nakabulog ako dito sa inyo. Sakayang ko no mapuno, naog tao. Para ako na ba waiter mission, magpatay ko no ka mangugong. Action lang para waiter mission. Lah, Hindi o. balot ko. Oo. Para wala ko sa agad. Kasi muna may makano. Unang pasahod? Oo. Makapasahod. Hindi lang. Tao. Kung nagdali nila, no? Kung hindi ka nagdali. Kung hindi ka nagdali lang. Sinapos ni Malapot. Kausap ko sa mga mo. Para hindi na ulit. Undang man ang Undang man Saksi ko daw. Sa pagti ko daw na sinakili. 1-2 combination daw. 1-2 ka na. Kuha ka ako ng pau ka na. Oh, kandila bro. Oh, naputong na kandila eh. yung sa iya pagsulti. Sir, mahimog. Mahimog niyo ang manismi. Kami, sir, pakonsum na nato. Usay sabat. Bayaran kasi sakto sa literature na do. Para kami mo may paros. Sakto naman ang pagpapakili mo. Ikaw ako sa Allergic. Nabili.